Masaya kasi may mga natanggap kaming regalo. Toy car, skateboard, and cellphone! Siyempre, kabeshi, gusto kong isama kayo sa aking kaligayahan. Ito na! Kaya naman, intro, pasok mo na yan! Eto na mga kabeshi! V21 5G. Wow! So, bubuksan na natin. Hindi talaga marunong.
Hindi talaga ako marunong MHG bukas. Irkabashi kasi hindi rin ako marunong magsara. So mga kabeshi, hindi naman siguro nangangain to. Tapos, meron siya jelly cake. So, meron siyang charger mga kabeshi. Tapos, meron din siyang headset. Yan mga kabeshi, kita nyo naman mga kabeshi, meron pang pa-speaker. Ayan mga kabeshi, ang nagbigay ng cellphone na ito ay walang iba, kundi ang aking and my love. So maraming salamat sa aking love. Mga bilis kita. So, next na tayo mga kabeshi. I am your kabeshi na laging nagsasabi kung meron ka pinagdaraanan, daanan mo lang yan dahil may bukas pa.